po napapansin ay ito po yung dahon po ng tagom. Kaya pinapakita ko po sa inyo dahil sa taas po tayo ng kalsada. Sa ilalim po kasi ito. Kaya pagmasdan nyo mabuti dahil ito ay malaking tulong po sa atin kung maniniwala po kayo o hindi. Kasi ito pong ginagamit namin kapag po kami ay mayroong problema po sa atin. Pero bawal po ito inumin ng kainit ha, mga ka-nature lover. So bababa po tayo para lapitan po natin tayo mismo ng dahon na ito para makita nyo ng malapitan at papakita ko sa inyo paano ang tamang proseso sa paggawa ng gamot na ito. Kayo mamangha, malay mo sa andyan na sa bakuran nyo lahat, nakikita nyo sa tabi-tabi. Kaya let's go, sumama na kayo sa akin ngayon na. Ating nalapitan po yung sinasabi ko po na damo sa inyo o puno. Nagiging puno rin po ito dahil ito po yung paraan po para malaman po kung mayroon po tayong nalalason po tayo. Ang tawag po to sa amin ay tagom. Ayan o, kung inyong pagmasdan po para po siyang malunggay o kaya itsura niya po ay para siyang para po siyang dahon ng sampalok. Ayan o, kung inyong pagmasdan. Ito po ay gamot po ito, hindi po siya iniinom ha. Ito po ay kinukuha po ang kanyang mga dahon. Tingnan nyo po, hahatakin po natin yan. Ayan. Medyo mahaba-haba naman pong puno na ito kaya ayan. Ito po ay paraan upang makita po at malaman po natin kung may lason po ang ating katawan. Ito po. Ito pong ginagamit po namin dahil ito po ang sabi ng aming mga magulang. Pero until now, o hanggang ngayon, ay ginagamit pa rin po itong paraan na panggagamot. So, kinuha po natin ang tagom at sa Tagalog po sa amin sa kumuson. So, ito po ay kailangan po ay maging kumatas po ito sa ating mga kamay. So, ayan. Pakatasin po ito natin. Sige, hanggang siya po ay kumatas na may tubig pong lumabas sa inyong katawan, sa kanya pong balat o kaya dito sa dahon. So, sige lang po, pakatasin po natin. Maniwala po kayo sa hindi, ito po kasi yung sikreto. Medyo nakakangalay-ngalay at masakit. So, ang gagawin natin, mga ka-nature lover, kapag po ang ating kamay ay may naiwan po dito mga stain o kaya dagta, so yun nagkakanda nangingipi mong kamay natin. So kapag ito po ay may naiwan po dito sa kamay mo parang mga dagta at umitim po ito, ang resulta po niyan ay meron po kayong lason. So sa ngayon, kung yun ang pagmasdan, parang wala naman po tayong lason dahil maputi pa po siya ang ating kamay at mamula-mula. So may iwan po at hugasan po natin siya ng maayos. At ikukuskus po ito natin sa isang bagay. Kaya kukuskus ko sa bato ang inyong balat, tandahan lang, o kaya sa sabon, para matanggal po ang katas nito sa inyong daliri. Kapag may naiwan po yan, ayan po ang resulta po ng kayo po ay may lason. Kaya maniwala kayo sa hindi, ito po ay epektibo at saka patok na po ito sa aming panggagamot po dito po yan sa amin sa Sibuyan, Romblon o kaya sa probinsya namin. Kaya ayan o, try nyo po, baka kayo po ay nalason na dahil karamihan po ang lason po ay nakukuha po yan sa pag-iinom ng alak, pagkakain-kain po ng mga pagkain. Ayan, pagmasdan nyo maigi ha, baka iba ang makuha ninyo na dahon kasi maraming kamukha. So ayan, kumakatas-katas na po sa ating mga, ayan, kumatas-katas na po siya oh. Yan oh, di ba? Kumatas na siya.
Dito po tayo ngayon sa along the highway. Ayan o. Kasi may tumubo po ito. Ito po ay ligaw po ito siyang damo o kaya puno. So malaki po yan siya. Diba o? Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo kalimutang i-like, i-share, and subscribe all. And hit all notification bell para laging update sa bagong video. Ay abangan nyo ito, hugasan ko ito ha, patapos ang ating pag-video. So ang kamay po natin ay ito na po. Dahil binabad po natin yung katas po ng tagom po sa ating kamay. Kaya alamin po natin, maghugas po tayo ha. Lagyan po natin siya ng dishwashing kung matatanggal po ang katas nito. Medyo makati-kati po siya dahil po yung stain po ng atin herbal na nilagay sa ating kamay. So kung mapansin nyo po ay ayan, hugasan ko siya ng mabuti para naman ay makita nyo talaga kung mayroon po itong laso ng ating kamay. Kasi itong talagang paraan para malaman po natin. Kaya kung gusto nyo pong malaman ay try nyo po ito ang sinasabi ko po sa inyong dahon o herbal. Pero bawal po siyang inumin ha. Mga ka-nature lover, ito po ay tuturo ko lamang sa inyo para kung kayo po ay conscious po sa inyong kalusugan. So malalaman nyo po talaga kung kayo ay mayroong sakit na lason. So ayan, pansin nyo oh. Ito po ay malit lang po ang naiwan. So ibig sabihin yan, nakatas ay hindi po, wala po tayong lason. Normal lang po ang maiwanang kaunti po. Pero kapag may lason po tayo ay ang buong paligid po nito ng ating mga kamay o palad ay ito po ay kulay itim o kaya magiging asul ang kulay nito. Pero hindi naman asing asul na asul. Magda-dark po ito ang kulay. So wala po tayong lason. Kaya ayan po ako napapansin nyo, 'di ba? Kaya thank you sa inyo.